ito yung second part ng tutorial ko, how to do the research. This is the versus part, kasi yun nga, madalas nagpatanong sa akin yung mga nagsisend sa akin, tatanong versus one PC set to another. And yun, this is a good part na ma-explain siya kung paano kayo magsa-search on yourselves and compare the parts. So, before this, kailangan ma-align yung gusto nyo mangyari. Like, casual ba yung gamitin yung PC? Modest, like, normal lang, 4 hours a day, ganun. Or hardcore kayo, 12 hours. Tapos, either magbe-basic PC ba kayo or professional. Kailangan nyo rin i-align yung gusto nyo. Kunyari, gusto nyo ba budget or performance? Mas malakas yung lahanan. Tapos, kung gusto nyo, gamer ba kayo or pro gamer? Siyempre, ano yun, mas mahal yung pro gamer. And then, kung i-align nyo yung sarili nyo, kung practical user ba kayo or enthusiast. Yung mga enthusiast, yung marami ng budget. So, with that, pwede nyo nang i-compare yung mga parts for that PC. So, I have 2 examples here. One example, nag-send si Arnold ulit. Hi Arnold. So, sikat ka na ulit. Yan. So, nagpaplano na siya ng 2 units. Pero binigay niya ako ng 2 sets of units. Like, yan. Medyo hindi ko nga alam ito nung una eh. So, sinisearch. Binigay niya lang basta. And then, natin patagalin yung parts. So, ang unang gagawin nyo dyan is, like, for this example, binigay nyo ng set, pero maraming gusto kong eliminate for this set. Like, hindi ko muna kailangan isipin yung tungkol sa software. Kasi pwede mo naman install yun later. So, lahat yan, pre-installed lang yan, parang added service lang na yan. So, pwede mo siyang itanggalin yan. Ito, kunyari yan. Then, ito, the same din, pwede mo tanggalin. So, given that chart, ito na yung magiging itsura ng parang trimmed down version natin. So, alam na natin kung ano yung gusto nating identify. Like, i3 2100 versus, ito, processor yan. Ito, set na to, processor yan. Tapos, ito, memory, syempre memory. And then, pag naano mo na i-identify mo na yung parts na parang minimal niya, i-cross out mo na yung mga pare-pareho. Mas madali na siyang i-identify kung aling unit yung gusto mo pag kin-cross out mo na siya. Like, gawin natin to sa Paint. Like, eto, hard disk. Oh, maliit. Nakikita natin. So, ayoko na. Example lang to. Kumbaga, for me, parang example ng paano nang gagawin. Pero, madali siyang i-visualize kasi, nakita mo na, yung hard disk. May hard disk din to. May hard disk ba siya? Parang naka-out ko. Pero yan, may hard disk siya. So, memory. May DDR4, pero magkahiwalay siya. So, hindi pwede ito kasi ito DDR3, DDR4. So, two different things. Power supply, this is more for yung mga mag-upgrade ka na. So, pwede mo siyang i-note, pwede ring hindi. Everything, ito, monitor, nasa baba yung monitor, note na lang natin. And then, yung mga brand new RGB mouse, mga extra lang yan. So, we're down to 2 sets na pwede mo i-compare. Like, ito, processor to processor, motherboard to motherboard, and video card to video card. So, limited na yung, yung pwede mo i-research. So, gawa natin ng isang comparison. Simple lang. Lagay natin dito sa baba for reference. Okay. Magsisearch ako ng processor na i3 2100 versus yung G4550. So, ayan. So, parehong Intel yung parts. So, Intel processor siya. Ayan. So, nakita mo na yung specs. And then, pwede mo i-note kung okay pa ba siya, continued pa siya, kung kailan yung launch date niya, ganyan. So, at the first glance, alam ko ang 2100 is quarter 2011 pa siya. And then, ito nga, G45 is at a later 2017. So, maganda-ganda pa yung specs niya kasi 2017. Pero tingnan natin yung cores and performance niya. This is 2 cores, 4 threads. Yung kabila, 2 cores, 4 threads din. So, okay lang din. Okay.
hindi ko na-mention kanina, kailangan natin i-set yung expectation hindi niya kasi binigay yung price. So, that's one of the pero i-assume na lang natin na pareho yung price niya. So, ganyan lang ako mag-compare. Titingnan ko yung specs and cores. So, kung pareho lang yung specs and cores niya, base frequency, same ba siya na ng base frequency? Mas mataas yung isa, yung 6450. So, nakikita ko na yung gusto kong makita, for this comparison. Mas lamang yung G4560 on my list. So, yun yung isa. So, pwede ko na i-consider yun. And then, another thing, motherboard niya. Compare natin yung motherboard. This is H61 versus H110. H61. Ayan. Ayan. So, alam na, example motherboard lang siya. Hindi naman na-mention dito. Gigabyte H61. Good. So, magandang exact model niya makita nyo bago kayo mamili. Kasi, ito yung in the future, pwede nyong i-compare kung meron siyang specs like mag-upgrade kayo. Hindi na kayo magbabago ng isip. So, and then, H110 naman tayo. H110. Gigabyte din. Yan. 8110HM. HM. So, ayan. May makita kayong ganyan. Pero again, dun sa unang tutorial ko, sinabi ko dapat bago nyo bilhin, tingnan nyo yung exact model, tapos tingnan nyo yung actual picture nya para ma-align kayo na tama yung binibili yung item. And then, so, given this, alam kong mukhang mas maganda tong H110 kasi, medyo luma ng, tapos ito, may mga extra features siya na makakatulong sa inyo. At a glance kasi kanina nakita ko na ito 2017, so much earlier version yung nasa kanan. Like ito, mas magandang version tong nasa kanan. Plus ito nga, DDR4 is faster than DDR3. So yun, isang kailangan mong i-check yung research mo doon. And then finally, ito nga, yung GTX 1050 is much recent kesa sa 750 Ti. Uban. Ayan. So, ayan. So, for me, this is a clear winner na okay yung mas gusto ko yung set nito kesa dito kasi bago siya. Though magkaiba kasi ito i3 pero ito G4560. Pero 2017, that's 3 years ago. Siya yung pinaka best buy na processor on the market. So you can do your research on. So inassume ko kanina na alam nyo kung saan maghahanap. Pero ito yung mga places na pwede kayong makahanap ng tulong. Like number 1 is YouTube versus video. So punta ka sa YouTube and then i-versus nyo yung dalawang item like processor. Ano yung processor natin? Ang processor natin is i3 2100 versus G4560. Ayan. So may mga ganyang benchmark kayong pwedeng tingnan kasi bago nyo bilhin. So, i-open ko sa inyo yung Big brands on stop now. Nice. Ayoko mo nun. So, ayan. So, siya yung, kaso ito, 3220. So, 3220 is almost the same. I don't think so. Pero sige, for comparison, yan yung magagamit nating samples. Like, may makita siyang benchmark. Ito, mga productivity, 7-zip. Handbrake. Handbrake is para dun sa... Handbrake is compression. Yata compression. Ayan, mga games. So, kayo na bahala dyan. So, for this set,
Ang clear winner ko is yun nga yung 4560. Okay. So, next set naman natin ay kay James. Si James. Naka-record pa ba ako? Nice. Okay. Si James. Save natin to. Ayan. Si James ay nagpapabuo naman ng hindi pala siya nagpapabuo. Ayan. Ito, medyo magandang comparison. This is example ng parang dalawang generation ng comparison. So the same brand Intel, and then different generation siya. Like this is a 6th gen and this is an 8th gen. So that's an easy comparison kasi nga iisang brand Intel. So let's look for IT 6100 versus IT 8100. Ayan. So, marunong na kayo mag-search ng parts. Pwede na kayo mag-research. Ayan. 4 cores. Ito naman ay 4 cores, 8 threads. So, doon siya nagkakaiba. Ang actual, ito kasi physical cores yan. So, pang physical cores, yan yung actual cores nung nasa processor. Pero pag sinabing may thread siya, parang nagdo-double time yung processor mo para pag hindi ginagamit yung isang processor, magko-clone siya, parang kage-bunshin siya na the same core pero nagbo-multipurpose siya. Unlike this one, yung 8100, ang 8100 ay real core niya 4. So, mas ano siya sa multitasking kasi dedicated yung lahat ng cores niya, hindi niya kailangan mag-multitask. So that's a different thing. Ito, katumbas na siya ng mga i5 models from 2000, parang first gen hanggang bago mag 8th gen. So I think 6th gen yun. So malaking boost yan for multitasking environments. And then next comparison natin is ano magandang compare dito? Ito. Yung 1050 Ti niya versus wala. This is built-in graphics. So, for me, graphics card, panalo to. So, pag may graphics card, this is usually for gaming na. Kung yung kanina sinasabi kong more ba kayo sa gaming or sa performance, parang ganun. So, kung basic gamer ka or papunta ka na sa professional gaming, I would choose this one over this. Pero kung gagamit ka ng performance, dito ka na. Kasi ito, mas maraming cores, mas marami siyang cores, and mas recent yung motherboard niya. So, kung gusto mag-upgrade later, pwede kang bumili ng 1050 Ti, kabit mo siya dito. Pero ito, magagamit mo na as is. Kasi meron naman siyang built-in video card. So, yun. I think, yun. Pwede nang i-wrap up yun. For now, ang next video natin would be the compatibility. That's a good, parang, intermediate part kung paano kayo mag-research. Kasi compatibility is a good stepping stone after this. Kasi ito nga, example, yung motherboard. Ito yung i-check mo, kunyari yung motherboard mo is compatible ba dun sa processor. So yun yung mga susunod na video natin. That's it for today, for tonight. Good night. Thank you.